Hello guys, welcome back to my channel, Joe Cordy Vlogs. And sa first time mag-view, please hit subscribe, notification bell button para updated sa mga videos. And for today's vlog, it's around 10:43. Syempre, pag morning, karon nga panahon, duties ako sa kong clothing. Yan, para sa Bisaya Oy Clothing PH. Paki-like lang din ang Facebook page sa Bisaya Oy Clothing PH, guys. Muna siya ang logo. Alright. Alright, so human ako dito, nagkuha sa ko ang mga Bisaya Oy products. And going ko karon sa station na around 11:17. So, dapat ako yapitan pero tanawan ako kung makapit pa ba ko. Right now, grabe ka traffic, guys. Tanda nyo, ang traffic na makabuang. So today is Wednesday, nanalang ko Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 4 days more bago ko mag bye-bye sa inyong tanan as MOR DJ and na parts of MOR. And of course, marami ako mga raw vlogs na ginahimo sa ko ang 14 days na series na wala gipulos actually. Ang ako lang gusto nga mahimuhan ni Kyudog kanang muraog mga final 14 days na ako with MOR. Ambot ani, sound trip na sa tabi. Medyo maldito, murag kuan. Close man punta ka ayota, pero nga nung mura ra kag wala. Inatugkuha sa lapo-lapo, bahala na ang tagamingan niya ko. Tunod ka tubig nga sad ang nilabay, sa pala away kagamay. Narapos imong giliran, naghuwat nga ako kang masultian. Kanang kuan, kanang kuan, kanang ikaw na ka. Kanang kuan, kanang ngayon yung pasinguan na. Kanang kuan, I've got to tell you now, I don't understand to say out loud. Ipanagin na lang dito sa clouds. Kanang kuan ba? Kanang kuan ay nalang sa Right now guys, abot na ko din sa station din sa ABS-CBN. As usual, kung ginahimo din is dapat mag-login sa para sa contact tracing if kung kuhan mo na si Bako. Alright, so nan ako sa station and then duty na pod guys. Tikaw-tikaw sa ko din guys. Wapo nga akong jacket no, bisdak para sa mga Bisaya diya. Mga Bisayang dako. Pag-like lang dahil na once again. Bye.
Yes, what can I do for you? Magbayad ko. Sabi sila may ikan. Na sila? So wala mi live karon ni Sweet Maricar and Brother Boy Negro kay mag-clearance mi magpirma mi exit clearance. Yan, so medyo wala mi naka-live sa MOR page. Wala tulat ako sa ila ha. Chismis daw niya ko na sila. Try na ko karon nga mag-sulod ko dito sa TV Patrol. Okay, mag-kuan sila, live sila. And then try lang ako or recording sila. Then tara na to sa may tabo dito. 5 minutes later. Damay ako bang makaapas pa ko. Mag-vlog unta ko ba nagrekomenda man di ay. Oh, magkulang. Magkulang man di man di. Sa picture ka. Seriously. Dili ugma na. Kana hayag ba? Ah, sige. God. Wala. May ka lumana man ko di ay naulahin na di kay ko. Yan, lumana sila recording. Pandamay. Guys, kauban ako ron si Boy Negro. Hello. Boy Negs. Nag-sign contract. Sign contract for termination. Sign in For retrenchment, bro. Retrenchment. Excited ako kaya pero makasulog ko stasyon. Git lagi akong kataman. Kasi Boy, Wala yung pangalan. sugad sa pandemic, wala na kasulod si Boy Negro sa stage sa MOR. Okay, work from home ni sila. Sila ni Sweet Maricar. So karon lang siya nakasulod sa ABS. Pero sa gate ra pud sa taman. Ha! Ang katungkol? Pinamit ng gloss. Sige, balikan na. Igo na ito ng pitan. Huwag ka natin silang ganito ang ulo. Huwag nga din kape. Sweet Maricar. Sweet Maricar! Hello, sir! Ganang sir ba? Ay, paninood ani sir. T-shirt man din ni Sir Ray. Sir Ray, lagi na ginag-isaya. Sabi niyo kayo ko, sir, na ako. Ko'y bisaya awi, sir. Sige, salamat yan. Kabalo ka na ka t-shirt, makaabot ng 100k sa TikTok. Duda na ka. Pressure is real. Salamat, narinig sa akin. Narinig. Ha? Mara ba, amin ako makasunod ko sa sense. Ay, sus, paringa po ka Boy Negro, nagdahom gyapon. Alam mo pag-asa, kay kami rin yun din ang pwede. Alright, there you have it guys. Dagan kayo salamat sa pag-view sa ko YouTube channel, Joe Corny Vlog. Sa mga first time mag-view, please don't forget to hit subscribe, notification bell button para updated sa mga videos. And please, ayaw kalimot di ay sa pag-like po sa akong Facebook page, sa akong clothing, akong merch na Bisaya Oy Clothing PH. And yung makita ang akong jacket karon na bago nga, Bisdak jacket. And mo out na siya puhon. Og natay mga t-shirt ito, Bisdak t-shirt, Bisaya Republic, Padagat. Ang ato summer edition ug uban pa nga mo gawas para sa Bisaya Oy Clothing. So atangin na niyo guys, paki-like rin ko Bisaya Oy Clothing PH sa Facebook and Bisaya Oy sa ato ang Instagram. Keep safe guys. Salamat sa pag-view sa ako ang last 14 days na series sa akong vlog. Amping always.